Good morning, everyone. And it's Wednesday today. I would like to once again welcome to this reaction video. And this time I'm trying to make a kind of motivational sharing for each and every one of us. As you have learned, today is, no, I think, the fourth day of our Tokyo 2022 Olympics. And Philippines was so happy to have its first gold medal after almost a century of trying its best to gain this gold medal. Congratulations to you, Ma'am Hedilyn Diaz, for making it for the Philippines. But although we have a kind of worldwide competition, sports competition in this Tokyo Olympics, sad to say that all the rest of the part of this globe, parts of this world, is trying also to survive. Thailand is now trying to comfort themselves, trying to survive because of this pandemic. India, Malaysia, and all others. And aside from such, there are also some countries also flooded with several natural calamities. I have heard about this earthquake once again in India. Imagine, for 9.3 magnitude. That's very shaky for a country to experience that earthquake. I think it was on March 2011 that Japan also experienced 9.0 or 9.1 na magnitude before. And also, Philippines had just some weeks ago a volcanic eruption of Taal, and 2 days ago we have typhoon, flash flood in Metro Manila and other provinces. Floods or flash floods in almost every provinces. And I think it was in USA that they also experienced before a kind of forest wildfires. Some thunderstorms also in other places. And this seems to be a kind of natural, shall we say, calamities. Why natural? Maybe because it's not man-made, but it's because of it's part of the nature. Maybe that's one reason we call it that way. But I have some experiences also being here in Japan with winter season. Actually, I don't like this winter season. It affects very much my health. It's not so good with asthmatic people, with persons having itong mga matatanda na kasi nirarayuma. Masakit yun sa rayuma. Itong mga snow na ito. Mga asthmatic. Pero natatabunan ang mga punong kahoy dito sa mga snow na ito. Before na nagkakaroon ng snow, nalalaglag ang mga dahon ng iba-ibang punong kahoy. Kaya tama lamang na naglalaglagan yung mga dahon dahil sa pag natabunan ito ng snow, bali-bali ang mga branches ng punong kahoy. Hindi ito makaya ng mga branches, mga sanga-sanga ng punong kahoy. Kaya hindi lang sa magsipaglaglagan ng mga dahon, kundi bali-bali ang mga sanga nito. Kaya bibigay na rin ang mga dahon ito. Sa dakong Pilipinas naman, lagi tayong dinadaanan ng bagyo, malalakas na hangin,
tag-ulan. Kapag kukontrahin mo, halimbawa kawayan, kukontrahin mo ang malakas na hangin. Umangga rin lang. Pag hindi ka sasayaw dito sa mga malalakas na hangin, kukontrahin mo ang lakas ng hangin, sigurado bali-bali ka. Unlike itong kawayan na nakatayo man siya, pagdating ng malakas na hangin, the bamboo will try to go and try to tolerate. Sasayawan niya ang malalakas na hangin. Parito man, pakabila, it will go and tolerate with that force. Then, buhay ang punong kahoy. Buhay ang mga kawayan. Pag itutolerate ng mga mangga, sanga na mangga, yung hangin ba or malalakas na ulan, they'll try to survive. Unless kung talagang malakas na talaga, laglag na ang mga sanga, mga bunga nito, and it cannot really tolerate anymore because it's force versus force. Ito namang mga pagtutunaw na ng mga snow. Balik tayo sa snow. Once na darating na yung springtime, unang makikita mo, just like how Mrs. Hak Jan Moon shared, that una niyang nakikita pag natutunaw na itong mga snow, pagdating ng spring, mga daffodils, flowers, ang una niyang nakikita. Bulaklak ito ng mga maliliit lang na mga parang grasses. Kapag natutunaw na yung mga snow, ito ang unang tutubo dun sa lupa. Mga maliliit na kala mo grass, damo. Pero magkakaroon niya ng mga magagandang bulaklak. Ito ang isa sa mga unang lilitaw mula sa mga puting snow, natutunaw na snow. Babalik na naman ang saya ng kalikasan. And Hak Jan Moon really praised these daffodils. Mga, kumbaga, kabataan na siyang tatayo matapos ang mga malamig na panahon. Ito ang unang tatayo pagkatapos ng mga grabing taglamig. Well, sa mga balite din, meron tong isang kwento noon, banyan tree. Hindi lamang yung mga roots nito sa ilalim ang nagbibigay ng puwersa para tatayo ang mga balite. Kahit na mula sa mga sanga ng balite, magbibigay pa rin ng lakas at suporta sa mga ugat galing sa mga sanga-sanga, papunta dun sa ilalim, sa lupa, para tulungan magkaroon ng maganda pang puwersa para tatayo ang mga balite or ang punong balite. Kaya ang balite tree is very, very strong. It has big and strong foundation. Malakas. Hindi lamang yung ugat sa mismong trunk ng puno ng balite tree, pati na yung mga sanga-sanga niya. Magbibigay din niya ng malakas na suporta para sa ganyang punong kahoy. Hindi lamang punong kahoy ang magandang pag-uusapan. Actually, dito sa Japan, napapansin ko na kahit na yung mga kalikasan, binibigyan nila ito ng mga kahalagahan. In fact, holiday sa kanila. Itong mga Midori no Hi, ibig sabihin dyan mga holiday for the green trees or forest,
na holiday sa kanila yan, na tila baga may mga Diyos na nakatira din sa mga itong kabundukan. Meron ding ocean, holiday ng isang ocean. Buong Japan, nagbibigay sila ng pagbibigay ng kalagahan dito sa ocean na ito. Because they believe, kahit na sa ocean, meron ding Diyos. Nabubuhay din ng tao dahilan sa mga ganito. Yung equatorial, kung saan sa mapa or sa globe, nagkakaroon na ng equality ng sun at saka moon, gabi at saka araw. Nagkakaroon ng equatorial dito, and then it's also a holiday for them. Maraming mga pagbibigay puri, kahalagahan na dito sa mga nature. Isang mga nakikita ko ring bagay na bigyan natin ng pansin, kanina nga sabi sa isang sermon na best training ground is the ocean. Best training ground is the ocean. Sabi ng isang swimmer, I think si Nathan ang isang doon, na nag-suporta, na ang isang talagang malakas na exercise ay ang paglalangoy. Bakit? Hindi lang kamay, kundi buong katawan mo, paa, na dibdib, pati na rin ang paghinga mo. Kailangang ma-exercise yan, magkaroon ng balance yan. Pag dive mo, dala mo yung hangin. Pag balik mo sa, kukuha ka ulit ng hangin. Pag mo yung mga kamay mo, yung mga paa mo, lahat-lahat na magkakaroon yan ng mga enough exercises, movements sa buong katawan. Pero sa morning sermon kanina, hindi lamang sa katawan exercises ang maganda dito. Punta ka mag-fishing. Fishing ka sa ocean. Use your fishing vessel. Dala mo yung mga pamingwit mo, nylon, mga pain. And sa mga modern time, meron na silang yung mga ganun-ganun na lang ang parang medyo may technology na rin sa mga pamingwit nila. 2-3 man kayo sa isang malaking fishing vessel, it's okay. You can do fishing. Pero isang pag-iingat mo, kailangan mong balansihin mo. Kailangan gising ka rin. Mula madaling araw hanggang tanghali, kung wala ka pang huli, hanggang hapon o gabi man. Dala-dala mo ang oras mo doon sa pamimingwit. Habang sa daloy ng ocean, you have to go with the flow sa wave ng ocean. And while waiting, boring masyado yung pag-iintay-antay. Pero your goal is to catch a fish, if possible the big fish, mga tuna fish, mga yellowfin. Gusto mong sa buong araw mo makakuha ka rin talaga ng malaking at least isda, hindi lamang isang tilapia. Nakakatawa naman na isang buong araw andun ka, tapos kuha mo isang maliit lang na isda. So your goal is to really go to the deep ocean, far from that ocean, and target a big fish. Once na may hihila na doon sa nylon mo, alam mo nang may nahuli ka. Sisignal ka sa mga kasama mo na may nahuli ka. Pag signal mo
tulad ng mga ginagawa ni Reverend Moon. Pag signal niya, itataas na ng mga kasama niya yung mga yung mga fishing rod nila. Bakit? Para hindi na magka-criss-cross yung mga nylon nila. Kasi sigurado yung nakakuha, tatakas at tatakas yan, kung andun pa yung nylon ng mga kasama mo, magkapulupulupat na yung mga nylon na yan, and you cannot make it really good. So, by teamwork, others who have not catch anything, i-clear out na nila yung part ng kung saan nakahuli yung kasama nila. So that the catch will be successful. Hindi na matrap. And sama-sama na nilang kukunin yung na-catch ng isang kasama nila. And it will be very easy for them to catch it because wala nang magkaka-criss-cross na mga nylon or mga ropes nila. And they will have a good catch. You have to spend lots of time, efforts, balancing, even your meals. Fasting ka doon. Why? You have to wait until you really could catch the best fish. The biggest, if not the big, one of the biggest fish doon sa ocean na yun. That will be a very nice thing if we are to consider that sa buhay natin. It takes time, pero there's a goal and you can reach it. Sa mga nature natin, maraming mga ganyang bagay. Well, aside sa mga natural calamities, nakukuha natin itong mga bagay-bagay na ito. Out from the nature, the characteristics of the nature, tolerate it, dance with it. Meron mang tinatawag na polarity, na merong negativity and subjectivity, you have to tolerate one and go harmoniously, relate harmoniously. These polar elements of positive and negative could not go each fighting, non-tolerating, or else it will not understand each other. If one will speak, one should listen. One would make blah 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 and another one would say blah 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 blah. No one between could understand. If no one also would speak, then no one also could understand. There should be a proper harmonious relationship. Politically, yes, there could be an administrative, there can be an opposition, but there should be harmonious relationship. One yesterday, or the other, they mentioned monumental failure in criticizing the administration. I was trying to meditate on that. Why monumental failure? He was just looking on what he needs, what he desires, what it's for his selfishness, that what he wants is really what he expected. But many things have been done and maybe could not be appreciated by that person. But he called it monumental failure. I don't go and vote for that. If you will hear this reaction video, maybe you know who you are. Thank you very much. That's our video for today. Maraming salamat po.